luto nga ay sigaw. Sigaw sigaw. Ang nagulong nga ay ang ating gusto sa lang ako. Pero yung mga kapatid yan, so wala guys, ay huwag ka natin ba yung gasol. Yan. So ayun guys, kapag natin yung kapag natin and then kapag natin guys, sunod natin yung kapag natin yung kapag natin guys. Guys, sa natin tayo na kumulo yan. Ayun guys, pinapakuluan na natin siya. So antayin natin siyang kumulo. So pag kumulo na siya at okay na siya, yung parang mubo na yung gata niya, yung sabaw niya. Ang susunod natin guys ay yung gulay, yung dalawang gulay. Uunahin natin yung kalabasa at isusunod natin itong sitaw. Oh, hindi ito sitaw, ano nga tawag sa dinas? Ano? Hindi, sorry guys, hindi pala ito sitaw, ano pala ito? Puro pagulong. Puro pagulong ito. Ewan ko kung ano sa tawag ito sa Tagalog. Ayan. Sigarilyas ba? Sigarilyas. Basta yun na yun guys. Tapos ito yung ano, yung unang gata, saka sili na malalaki. Tapos ito yung pritong isda. Actually guys, itong pritong isda, ulam namin ito kanina. So, since para hindi masayang, recycle, leftover na ulam. Ito yung pangsahog natin ngayon dito guys. Tapos yun na nga, nilagay na natin yung sibuyas, bawang. So, standby mga kasutsot, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano siya lutuin. Standby. Ayan, halu-haluin natin guys para hindi mamuo yung ano. Habang pinapakuluan guys, pwede rin yung halu-haluin para hindi siya mamuo, hindi magtubig yung ano yung sabaw niya. Ayan. Halu-haluin. Habang inaantay natin siyang pakuluin. Kumulo. So, ayan. Standby. Yan, inaantay natin siya guys, maano kumulo. So, standby. Yan guys, kumukulo na siya, di ba? So, haluin natin siya ngayon. Ayan. Halu-haluin. Ayan guys, ayan, kumulo na siya. So, isusunod natin itong ano, sahog natin. Ayan. Sunod natin yung sahog. And then, konting halo-halo. Halo-haloin natin guys. So, ayan guys, sinunod na natin yung gulay natin na kalabasa. So, hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo para kumunti yung sabaw niya. Pag medyo kunti na lang yung sabaw niya, isusunod natin itong isang gulay. Okay guys, standby. So, ayan guys, ito na siya ngayon. Kumukulo na siya. So, ayan, kunti na lang yung sabaw niya. Isusunod na natin itong isang gulay. Ayan guys. Kasi malambot na siya guys. So, diba, yan. Ano natin yung gulay. So, standby muna kayo dyan mga kasutsot. Mamaya isusunod natin itong kakanggata. And the last ay yung sili. Kasi, kaya ako pinauli yung sili kasi magtatanggal muna ako dyan ng kalahating hindi maanghang kasi kasamahan ko hindi kumakain ng maanghang. So, ako lang. Okay, standby. Peace. Ito na siya ngayon. Ayan, standby. Ito na siya ngayon guys. So, tikman na natin kung tama yung sabaw, ano, timpla. Ayan, okay na siya. Dagdagan na lang natin ng kunting ano, panimpla asin. Standby. Ayan, ayan natin ng kunting asin. Ayan. So, ayun na nga guys. So, ayan, tuyo na siya. So, ilalagay na natin itong last na kakanggata. Ayan, sarap. Kakanggata, diba? So, ayan na guys. So, antayin na lang natin siyang maluto yung kakanggata at tuyo-tuyo siya. So, ayan. Ginataang gulay mix. Puro pagulong at kalabasa. Ayun, sarap. Ayun guys, welcome back to my channel. Ayan, so nakapag-separate na tayo ng 5 anghang. So, ilalagay na natin yung sili. Ayan, sarap. Ayan, haluin natin. So, antayin na lang natin siyang matuyo-tuyo. Sarap guys. So, ito na yung lutong bahay ni Bicolano TV Vlogs na gulay. So, ayan, lutong Bicol. Ayan, maanong siya guys. So, ayan, nagmamantika siya, oh. Kita nyo guys. Sarap. Sarap. Tikman na natin kung okay yung anghang niya. Sarap. Ayun na nga guys. So, tapos na tayong magluto. Ayan na. So, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog ngayong araw na to. Sana meron kayo natutunan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe, like, and share. At hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So, see you guys on my next vlog. Bye! Thank you! Ayan guys, so ito na. Ito na yung finished product natin. Ayan, ginataang gulay mix with spicy. So, ayan guys, maraming salamat. See you on my next vlog. Bye! I hope you enjoy and learn.